So yun mga boss, no, dahil marami sa inyo ang nagre-request sa atin ng part 2 ng soundcheck natin ng dual natin na 18. Yan. Siyempre, malakas kayo sa akin, kaya pagbibigyan ko kayo. Yan. Yung isa mga boss, kung makikita nyo, ayan, nakabalot na siya. Kasi nung nakaraang soundcheck natin, which is nung may pumunta dito, may nagalit, eh hindi natuloy yung soundcheck natin, kaya binalot ko na. Yan. Pero itong isa, yan, binuksan ko para sa inyo, para may soundcheck natin, para iparinig ko sa inyo kung gaano kalakas. Yan. So, papakita ko sa inyo yung ating setup. Dahil yung mismong may-ari nito mga boss, itong ating dual sub. Yan, pares yan, ginawa natin, JBL SRX 828. Yung may-ari, ayaw niyang ipa-deliver sa bahay nila nang hindi ko na nasa soundcheck. Sabi niya, wag mong i-deliver pag hindi mo pa na soundcheck. Yan. Kaya ngayon, na-soundcheck natin. Yan, naka-set up na tayo. Just hindi ko nag-video kung paano tayo mag-set up. Madali lang mag-set up. Yan. Tapos, nandito tayo sa may kalsada. Kasi yung labas namin, kalsada na yun eh. Kung hinarang ko muna yung sasakyan namin doon, yan, hindi naman natatraffic dito. Yan, pahiram muna ng kalsada. Hindi naman tayo makakaabala masyado. Yan. So, ang gagamitin natin dyan mga boss. So, dito mga boss, meron tayong 7-channel na mixer. Tapos, gagamitan natin yan ng equalizer, crossover. Tapos, itong ating pang sub, Joson Earth 1.5. Tapos, yung mid-high natin mga boss, ito. Joson Mars. Yan, 600 watts. Yan. Isang channel lang yung ginamit natin sa ating power amp mga boss. Kasi pinagsama ko na yung dalawa. Yan. Ang ating setup. Yung nakaload dito mga boss is Joson Stage 18. Yan. Tapos yung dito naman, Joson mid vocal. Tapos, etong ating tweeter, yung 300 watts na Broadway. So, yan lang yung ating, sound test ngayon. Kasi, yung isa na ibalot ko na, which is tinatamad ako. Yan, tinatamad ako tanggalin. Sayang naman yung balot, masisira. Yan, kaya yung isa na lang muna. Dalawa na may speaker na to eh, kaya malakas na to ang pang soundcheck natin. Yun oh. Yan, ikutan natin. Yan. Yung ating gawang GSR Soundworks. Kung gusto niyo ng ganitong magawa mga boss, yan, meron akong Facebook page kung saan doon ako nagre-reply sa mga inquiries. Yan. Music Group Eva Revolution Production.
Ay, grabe naman mga boss. Yan o. Basang-basa. Talagang. Tingnan nyo naman yung pintura natin mga boss. Kapag nababasa, ayan o. Hindi yan natutuklap. Hindi yan namumuti. Yan. Kita nyo naman mga boss ang sound check natin. Kung gaano kalakas. So, ayun na nga mga boss, no? So, na-sound check na natin to. Ipapadala natin to bukas kay boss from Taiwan. Sa Isabela natin to ipapadala mga boss. Pero ito lang, itong subwoofer lang, hindi to. Hindi kasama tong mid-high natin. Ito lang subwoofer. Yun. Sana satisfied kayo sa ating sound check. Subscribe to my channel.